Mga kaabangers, pinalabas muna ang tatlong unang dinakip sa diumanong pagkitil sa buhay ni Christine Dacera. Iginiit ng tatlo na wala silang kinalaman sa pagkasawi ng flight attendant. Ngunit nabaling na naman sa PNP ang galit ng netizens dahil sa walang kaayusan na investigasyon. Sino nga ba ang may sala at sino ba talaga ang may kagagawan sa sinapit ni Christine Dacera? Tara, ating himayin sa balitang ito. Bago natin simulan ang balitang ito, kung bago ka pa lang sa channel namin na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo lamang ang subscribe red button at huwag mo kalimutang pindutin ang bell icon. At pag napindot mo na ang bell icon, pakipindot na rin ang all para hindi ka mahuli sa mga bagong balita at malaman mo kaagad kung meron kami mga bagong videos. Ito ang AJ Bueno Vlogs. Maghahatid sa inyo ng mga nagbabaga at mga bagong balita sa showbiz at sa politika na kasalukuyan na nangyayari sa ating bansa. Narito ang inyong tagapagbalita. January 6, 2021, Miyerkules, Pinalaya na ang tatlo sa unang dinakip kaugnay sa pagpanaw ni Christine Dacera na sina John Paul de la Serna III, Romel Galido at John Paul Halili, Ayun na rin sa utos ng Makati City Prosecutor's Office. Ayun sa mga nakalap na ebidensyang inihain sa kapulisan ay hindi ito sapat laban sa tatlo. Una nang inihayag ng kapulisan ng Makati na magsusumite pa lamang ito ng pinal na report sa Makati Prosecutor's Office. Kinumpirma rin ng DOJ kahapon na tutulong ang NBI sa pagkumpleto sa pinal na report ng pulisya. Ngunit, nabaling na naman sa PNP ang galit ng netizens. Matapos kumalat sa social media nitong Martes ng hapon, January 5, ang kopya ng medical report galing sa SPD. Nasa dokumentong iyon ang mga detalye ng umanoy otopsiya ni Christine na natagpuang wala ng hininga sa bathtub sa City Garden Hotel sa Makati nitong January 1, 2021 ng tanghali. Bagamat malinaw na nakasulat sa ibabang bahagi ng two-page report na confidential ang dokumento, Paulit-ulit itong nirepost ng Twitter users nitong Martes. Nakasaad sa dokumento ang dahilan ng pagpanaw ni Christine na napunit ang aorta o ang pinakamalaking blood vessel sa katawan na tumatago sa puso ni Dasera. Walang linaw kung sino ang kumuha ng larawan sa nabanggit na report. Hindi rin matukoy kung sino ang nagpost noon sa social media. Dahil sa report na iyon, kini-question ngayon ng netizens ang investigasyong isinagawa ng pulisya sa insidente. Kung natural cost daw pala ang ikinasawi ni Christine, hindi raw ito tugma sa pahayag ni Depositar na may natukoy itong ibang dahilan sa pagkasawi ni Christine. Lunes, January 4, sinabi ni Depositar na may posibilidad na pinagsamantalahan at kinitil ang buhay ni Dasera. Coated pa si Depositar sa pagsasabing may laslas at similya ang maselang parte ng katawan ni Christine. Mayroon din umano ang mga pasa at galos sa mga braso at binti ng flight attendant. Bagamat nakasaad sa kumalat na report na totoong nakitaan ng mga pasa at galos ang katawan ni Dasera, walang nabanggit doon kung may similya sa maselang parte ng katawan ng dalaga. Ayun pa kay Prosecutor General Benedicto Malcontento, ay magsasagawa sila ng pangunang investigasyon sa January 13. Bubusisiin nilang maigi ang sumusunod. Una, pinagsamantalahan ba talaga si Christine o kaya ay kinitil ang buhay nito? Sino-sino ang responsable? Pangalawa, pananamantala ba talaga ang totoong dahilan ng pagkasawi ni Dasera o may iba pang kadahilanan? Mababaw at hindi katanggap-tanggap para sa maraming sumusubaybay sa kaso ang inilabas na pahayag ng PNP dahil hindi umano naririnig ang panig ng lahat ng mga nakasama ni Desera ng araw na bawian ito ng buhay. Nakadagdag pa sa kalituhan ng publiko ang sinabi ni NCRPO Chief Brigadier General Vicente Dano Jr. sa panayam sa kanya ng News 5 tungkol sa kaso ni Dasera na taliwas sa justification na inilahad ng PNP. Ito ang naging pahayag niya. Kung sinabi mong na solve, dapat may klaro kung sino yung na, sino ba talaga yung nang, kung mayroon bang, o ano ba talaga, baka naman too much. So, dapat yung mga yun ay maklear muna natin. Kasi baka mamaya mayroong ininom or unknowingly may pinainom. Yung mga ganoon, so we have to identify these persons kung sino itong mga ito. Sa kabila nito, naninindigan si PNP Chief General De Bold Sinas na may hindi tama sa pagkawala ni Dasera. Nagbabala pa si Sinas na gagamit ng persa kung kinakailangan kung hindi lalabas ang iba pang personalidad na subject ng investigasyon sa kaso. Gaya ng pulisya, naniniwala pa rin ang pamilya ni Dasera na may nangyaring pang-aabuso sa likod ng pagkasawi ni Christine. Ayun pa sa kampo ni Dasera, isa sa ilalim nila sa panibagong otopsiya ang dalaga upang kontrahin ang nakasaad sa kumalat na medical report na natural cause ang ikinasawi ng flight attendant. Mga kabangers, anong masasabi nyo sa baliktang ito? I-type nyo na yan sa baba. Siya nga pala, shoutout muna sa ating mga kaabangers na sina Felix Nino Chavez, Daton TV at Jane Pilar from Spain, Madrid. Maraming salamat sa pagtangkilik sa aming channel. Hanggang sa muli, keep safe everyone! Napanood niyo ba ang buong balitang ito? At nais niyo ba makapanood ng bagong balita araw-araw tungkol sa nangyayari sa ating bansa? Ang gawin mo lang, pindutin ang subscribe red button sa baba at huwag mo rin kalimutang pindutin ang bell icon, pati na rin ang nakasulat na all para ma-update ka sa aming mga bagong videos. Maraming salamat ka, Abangers!